Okay, today on our way tayo sa Valenzuela, no? I-pick up tayo ng motor na try nating i-restore. So, kahapon dapat tayo pero hindi tayo nakapunta agad. So, let's see kung ano pa yung matitira ngayon. Okay, so sa mga batch, actually yan na yung pinaka okay, yung dalawang unit na yan. Alright, so dito na tayo sa shop ni Terence. Dito natin susubukan baklasin yan, and then papadala sa mekaniko yung makina, and then sa bodyworks naman yung body. Pero dito muna natin ibababa. Alright, so ito na yung main body. So, restore natin yan. And ito naman yung mga parts out na. Ano, pakadumi pero patatakboy natin yan. Okay, dito na tayo. Lapit na tayo kila Bonds Jojo's Garage. So, tignan na natin kung ano yung update. May konting pag-uusapan lang sa production. Mas mapag-uusapan na yung details ngayon kasi baklas-baklas na siya. Okay. Okay, so ito na sila. Yan. The Orange House. Ba, walang mini sa labas ni isa. Yun, nasa loob Yun ito tayo sa lilim. Ito ba yung Jojo's Garage? Hindi ba ito yung Jojo's Garage? Taga ano ako? Permit ba to? Ano pre, bagong ahit ka. Si Bon? Ha? Umalis. Oo. Naloko yun Para ito mga Alright, so nandito tayo sa shop ng kaibigan nating si Bon, no? So nagre-restore siya ng mga mini. Siya yung restorer ko dati. And mahilig din siya sa motor. So siya mag-strip to metal ng unit natin para maging bare look. Okay, so ayan tatanggalin lahat ng paint. So strip siya talaga hanggang sa maging bare metal siya, hanggang sa lumabas yung kanyang galvanized na bakal.
Okay, for the engine, dinala natin sa mechanic pero palpak. Hindi ko na sabihin kung sino. Buti na lang nandiyan si Mototech 88, siya ang nag-rebuild uli ng engine, nag-supply ng parts at nagbuo ulit ng motor. Siyempre, kailangan naman nilang i-test ride. Okay, so ready nang i-transport yung motor from shop ng Mototech 88 to my house. Alright. And for the full walk around, pakihintay na lang sa next vlog pero subscribe pa muna.